ko nun, kaya ako nag-start. Siya naman yung gusto mag-artista. Pag bakasyon ako nun sa school, pag summer, sinasama niya ako. Tapos, yun. Hindi naman siya natuloy. So, nag-start ako mag-workshop because of my ate. Kasi inaaya niya ako. Yung alam ko na gusto ko talaga mag-artista, nung nag-VTR na ako sa commercials. Yes. Minsan from Cabanatuan to Makati, pupunta kami just for the VTR. Tapos balikan Cabanatuan. So 3 hours yun. Tapos minsan ipa-pull out pa ako sa school. Yun. Yun yung nagustuhan ko na. Mga 8 ako. Kasi nung mga workshop, di ko pa alam mga masyado nangyayari. Tapos yun, nagustuhan ko na. So yun, nagtuloy-tuloy hanggang sa nag-audition ako sa ABS, as Star Magic, yan. Ikaw ba? Nagsimula akong mag-artista, yung taon ako na? 13? 13 ako. 13. Dinala ko ng aking first ever manager, si Sir Douglas. Douglas Quijano, sa Star Magic. When I was 13, kasi nga, pinangako niya sa nanay ko. Yung baby pa ako na pagka 13 ko is dadalhin niya ako sa ABS para pag-auditionin or pag-artista yan. So, when I was 13, dinala niya talaga ako. Dinala niya ako sa ABS at nag-go see ako. Alam niyo naman yan, di ba? Look straight, look on the left na ganyan-ganyan. Tapos, after 3 days, namatay si Tito Dogs. Pero tumawag din yung ABS-CBN na nakuha daw ako. Ay, pinuntahan pa ako ni Ate Abby na taga Star Magic. Pinuntahan niya ako sa wake. For 3 days pupunta rin si Ate Abby, hinahanap kami. Kasi wala kaming contact sa kanila dahil si Tito Dogs lang yung kausap nila. So, si Ate Abby from Star Magic pumupunta sa wake ni Sir Tito Dogs. For 3 days, sinintay niya kami doon. Para lang sabihin na, ayun nga, nakuha ako doon sa gimmick. Gimmick yan, gimmick. Ewan ko yung mga tayo. Gimmick. Tawag sa show. Gimmick o gimmick. Gimmick So yun, 2010. So, yun, doon nagsimula ang aking pag-artista. Hindi totoo yan. Mahirap. Sobrang hirap. At napapagalitan pa rin kami dahil mahirap. Tsaka matagal kami bago nakapasok dito kay Primo and George. So, hindi siya kung marami ka nang nagawa, mas madaling pumasok sa character. Hindi siya madali, okay? Hindi siya madali kasi hindi madaling umarte, unang sa lahat. Hindi talaga siya madali. Kung gusto madaling umarte, pero maganda ba yung pagkakaarte mo? Di ba? Mahirap gampanan at talagang mahirap gampanan na isang lalo na kung gusto mong gandahan, gusto mong galingan. Laging parang kulang. Yeah. Laging, ano pang kailangan kong gawin? Ano pang kulang ko bilang isang artista? Or paano pa ako gagaling? Alam mo yan? Laging may ganun. Hindi siya nagiging, okay, kuha na automatic. Hindi ganun. Talagang dapat every time tumatakbo yung isip mo, lalo sa set, lalo sa isang eksena. Bago pa yung eksena, patakboy mo na sa isip mo yung mangyayari sa eksena. Kasi hindi mo pwedeng gawin, hindi mo pwedeng paglaruan. Na hindi yan, pag di ka nag-prepare, laging dapat ginawa ko yun. Sana ginawa ko yun. And I think, yun. And lagi ka may trabaho para sa mga tao. Kailangan maganda yung papanoorin nila. At sa sarili mo, kailangan maganda yung panoorin ko sa sarili ko. Na hindi mo naman mafe-feel eh. Nasasabi mo, ang galing ko ba doon? Hindi mo alam eh. Kasi ikaw yun. Di ba, Val? Yeah. Parang hindi mo naman mapapansin hanggang mapanood na nila. So, ibang tao na yung magsabi. Yeah. You did it. Oo, iba yun. Parang pag kumakanta ka mag-isa, iba naman yung pagkarinig mo sa sarili mo sa pagkarinig ng tao sa'yo. So, ganun siya. Hindi siya madali. Talagang habang buhay siyang pinag-aaralan at habang buhay lang siyang iniimprove. Barcelona. Hirap pumili. Project is project na lang. Siguro iba yung Barcelona. Ibang level yun. Ako rin Barcelona. Ibang level yun. Ibang level ng pagiging professional yung kailangan. Parang kung artista kami, yun yung masters namin. Yung project na yun. Kasi, Parang exam mo yun. Tapos yung senior prof mo si Alam mo yun, first time sa exam pumasa ako. Yeah.
Iba yung ano Personal. doon, yung learning experience doon. And talagang may nakuha kaming mga napag-aralan doon na apply namin sa Nanunan, apply sa Camp, tapos dito of course. Grabe magturo si Inang. Iba yung Set. set niya. I mean, ang galing ng Barcelona talaga. Yun yung parang madadala ko, yung mga tinuro niya. Titos na, I mean, may mga nadala ko, hindi lang in terms of acting, kung paano ka rin sa set, paano ka bilang tao ka mismo, si Inang talagang, ang pinakagusto niya is yung pagpapakumbaba mo talaga sa mga tao. Yung humble ka lang lalo. And hindi mo mapipilit yun. Pero makukuha mo yun sa tamang pag-iisip at sa kung tama yung totoo yung nararamdaman mo. Alam mo may ganun. After some event siguro, kunyari you get an award. Yes. Very proud yung moment. Pero after this, biglang may darating na namang bago sa iyo. So hindi mo talaga masabi yung pinaka-memorable na kasi iba-iba naman yung siguro yung pinaka-memorable para sa amin ni Catherine is yung time na pagka umabot siya sa pamilya mo, yung hindi lang very personal. Kasi pag personal, it doesn't feel real. Alam mo yun? Parang, okay lang, ikaw lang yun eh. Pero pag nakita mo nararamdaman ng pamilya mo at ng mga tao nakapaligid sa'yo, mas proud yung moment niya. Diba? Kasi alam mo na, ito yung trabaho ko, ito yung job ko mismo. Diba? So, yun I think yung mga moments na ikaw, ano sa'yo? Proud na moment. Achievement. Siguro yung first namin, yun na lang yung ano ko, hindi ko in-expect. Yes. She's Dating the Gangster. Kasi, first movie namin ni DJ, hindi, Must Be Love na. Pero yun yung movie na hindi namin in-expect ang daming makakamahal ng pelikula. Kasi nung pinresente niya, parang sa book, alam nila ano, pero dinagdagan kasi nila Ate Carmi ng lalim yung movie. And sobrang proud ako hanggang ngayon, every time. Ang daming may favorite ng She's Dating the Gangster. And every time pinapanood ko din, feeling ko kahit hindi kami yung artista gumanap, yung story and yung project mismo, maganda siyang material. So, ang saya na, kami po kayong gumawa, ang laking project nga pala nun. And din hanggang ngayon, may special spot sa akin ng Gangster. Marami yan. yan. Parating may fear. Lalo sa akin, parating may fear kasi yun yung ano eh, pag may fear ka, yun yung mag-motivate sa'yo na lagpasan yung fear na yun or gawin mo ng mas maayos yung trabaho. And depende lang kung paano ma-handle yung fear. Ako dati, recently lang, hindi ko alam kung paano siya i-handle, pero yung secret pa naman. Bakit hindi mo gamitin yung fear na yun as motivation? And yan, nag-work siya. At feeling ko hanggang nandun yung fear. Hindi yung matatakot ka sa lahat ng gagawin, pero yung nandun yung hunger mo. Pero yung fear talaga sa akin siguro, yung hindi mo na dumating ka sa point, hindi mo na magawa yung hinihingi sa'yo. Yung kahit na anong push, wala na talaga. Nakakatakot. Siguro yun ay the fear of failing. Yun. Yeah. Ayaw natin mag-fail. Yun naman lahat eh. And ma-disappoint. Oo, pero Maka-disappoint. I think hanggang hindi ka nag-fail, hindi mo malalaman eh. Diba? Hindi mo malalaman personally kung Hanggang hindi saan ka. nag-fulfill? Oo, hindi. Hindi naman technically meaning nag-fail ka na. Lahat naman tayo nag-fail at some point, di ba? Hindi naman yung kailangan mag-fail ka ng todo. Basta Yeah. may fail Yeah, na meron. nangyari sa'yo. Kailangan mong maramdaman yun. Para lalo kang... Para bumalik. Oo, para lalo mong itodo. Nakatakot pa sa trabaho namin. Wala kang kasiguraduhan. Di ba? Okay. So, lagi naman nila sinasabi sa bawat artista na nagsisimula, ingatan mo kasi bigla wala ka na. Wala. Laging ganon, di ba? And totoo naman yun eh. Totoo naman yun dahil hindi sila natatapos maghanap ng artista. So anytime pwede ka talagang mapalitan eh. Hindi mo alam anong ihip ng hangin kung sino matitrepa nila. Pero ang importante, once mangyari yun, kailangan tanggap mo.
Okay, so kung anumang rason na mangyari, yun yung I think yung para mawala yung takot is acceptance mo. Always be ready. Yun pa rin. Always be ready. And I think hanggang nandito ka sa kung nasan ka man, sa mga posisyones natin, you enjoy Cherish it. and cherish and share it to others. Enjoy nyo mo kasama maraming tao. Never enjoy it by yourself. Because hindi mo yun may enjoy. Maniwala ka sa akin, brother. No. Tama. Yun, ako yung yahabs. Kanina ako gusto sabihin. Okay. Kasi ayoko ilagay muna mag-material. Pero bahay talaga yun. Yahabs. Yan, yung bahay kasi, yun nga yung sinasabi ko sa inyo. Yun nararamdaman ng pamilya ko. Diba? Nararamdaman namin. Pag may birthday, may party, always open yung bahay namin. So, yun lang. Yun lang yung dream ko rin nung bata ako. Actually, yung ganun lang. So, whatever happens, nandiyan na yun. Yeah. So, yun, yung bahay talaga. Bahay talaga. Kaya sa mga material na bagay, yung bahay yung pinaka... For the family rin talaga. Yeah, yun yung pinaka... Wala pa eh. Paano may house ko? I mean, in the future. Yeah, business, pero yung pinag-ipuran ko naman ever since papunta na tayo doon. No, I can't wait for that time. Kasi, okay naman ngayon kung saan kami, pero yung dream house ko talaga from the scratch, yung everything. Ayaw mo naman yung mapilit lang na, okay, kaya mo magpagawa, okay, pwede, pero hindi pa yun yung gustong-gusto mo. So, eto, nakasama ko yung gusto kong kasama sa trabaho ng ilang taon. Kasi yung iba, hindi mo gusto yung, mahirap yun kung hindi mo gusto yung call of team mo or nagkakapikulan kayo. So, swerte kami na yung gusto kong kasama, siya yung kasama ko sa trabaho. Tapos off-cam, siya din yung kasama ko. So, parang tatrabaho ko. Pero at least, napapagod. Kasama mo yung gusto mo makasama. So, yun din yung sinasabi na iba ng swerte namin. Doon yung realize ko, swerte nga, kasama ko yung gusto kong kasama. Swerte, parang bonus yun sa amin. Alam mo yun, sa lahat. I think it was meant to happen na kami pagsama dun sa adventure na to. Kasi hindi siya talaga madali. Hindi siya naging madali. Lahat ng batika sa mga tao, lahat ng kung ano sinasabi. Paano kung mag-isa lang ako ng mga time na yun? Yeah. Paano kung mag-isa lang si Catherine mga Hindi ko kaya kung ako yung isa. So, talagang I think kami yung pinagsama para harapin yung mga challenges na yun. Pero pati na rin yung mga good times. Together. Yes, lahat ng bad and good times pinagsama kami. So, there you go.